Hello mga ka-nurse. So, nandito na naman po tayo para magtalakay ng paksang pangkalusugan. At this time po, bibigyan po natin ng daan ng isang tanong ng aking bagong subscribers na nag-post sa community ko tungkol sa kung bakit daw ba nagmumuta ang mga baby. Kaya tara na, start na tayo pagkatapos ng intro. Maaring lubha siyang nag-alala dahil usually sa mga bagong mami, natatakot or nag-aalala sila kapag may mga napapansin silang kakaiba na nangyayari sa kanilang mga sanggol. At isa nga sa napansin niya ay nagluluha, nagmumuta, at parang may puti or madilaw na discharge sa gilid ng mata ng kanyang baby. So ang content po na ito ay magiging kapaki-pakinabang at makakatulong sa mga mommy, especially sa mga new moms na nag-aalala sa kanilang mga baby. So mag-umpisa tayo. Ano ba ang usual na complaint ng mga mommy tungkol sa pagmumuta ng kanilang baby? Merong iba na nagsasabi na napansin nila na merong parang madilaw na malagkit na discharge or muta sa gilid ng mata ni baby. Isa pa, naaawa sila sa kanilang baby kasi paggising sa umaga, hindi naman, lagi lang naman silang natutulog no, regardless kung umaga o gabi. So paggising ng baby, mapapansin nila na nahihirapan si babing dumilat dahil dikit-dikit na yung eyelashes, yung kanilang pilik mata. May isang mami naman na nagsabi na yung mata daw ng kanyang anak, isang mata ay merong discharge, pero yung isa wala naman. Pero meron namang isang mami na nagsasabi na both eyes po niya ay merong discharge. At meron din na nagsabi na parang continuously na nagluluha ang mata ng kanyang baby. So, napakarami pong katanungan. Isa lang naman po, pagbibigyan ko kayo ng kaalaman tungkol sa mga ito para mas maintindihan po natin at para malaman po natin ang tamang pag-aaral. Okay mga mami, bibigyan ko na kayo ng hint. Okay, karaniwan at karamihan po sa mga pagmumuta ng baby sa unang linggo pagkapanganak ay hindi dapat ikabahala. Kalma-kalma mga mami. Yes, hindi na po kailangan na gamutin karaniwan dahil ito po ay kusang gumagaling. Ngunit, kailangan po nating alagaang maayos dahil ang kailangan po nating gawin ay ang mga hakbang kung paano natin maiiwasan ang komplikasyon at kung paano po ito hindi gagrabe at hindi lalala. Okay, normal discharge. Karaniwan po ay nagkakaroon ng pagluluha ang baby. And that's normal. O kaya baka naman po naikusot ni baby ang kanyang kamay, baka matulis ang kanyang kuko, nairab niya sa kanyang mata, o kaya naman na-traumatize yung kanyang mata, kaya ito nagluha at yung luha na yon nung natuyo ay muta. Kung saan po pwede niyo naman na directly napunasan ang luha. Next, kailangan nyo din obserbahan baka naman meron lang something na napunta dun sa mata ng bata. Like puweng, baka merong alikabok or merong something na napasok sa mata ni baby. Kaya naman palagi at nagkakaroon siya ng luha at mga pagmumuta or may lumalabas-labas na konting mga discharge. So, syempre, primarily, ang kailangan mong gawin ay i-examine ang mata, tingnan kung nasan yung puweng, ano yung nakapuweng at kailangan itong matanggal. Pero dapat malinis ang kamay, malinis ang cloth na gagamitin. Pwede kayong gumamit ng cotton buds, pwede kayong gumamit ng clean na cloth, pwede rin naman na gauze, okay, sterile gauze, para maiwasan natin na magkaroon ng dumi, okay, magkaroon ng contact sa maduming bagay pagpasok habang tinatanggal nyo yung object or yung kung ano man yung nandoon sa mata niya. Or isa pa is baka naman meron siyang tinatawag namin na bacterial conjunctivitis. Yun yung short term na sinasabi natin na sore eyes.
Sa medical term, medyo technical. Neonatal conjunctivitis kasi nga ito ay sa newborn or ang ophthalmia neonatorum. Kapag ito ang dahilan, mapapansin ninyo na medyo madilaw, na greenish, tapos malagkit. Okay? Ganun yung characteristic. Nagdidikit-dikit yung mga pilik mata, mas marami ang discharge. Karaniwan kapag ito ay neonatal conjunctivitis, both eyes ang nagkakaroon. At ang ganitong sitwasyon ay kailangan ipinagbibigay alam agad sa inyong pediatrician. Kasi ito po ay bacterial. Kailangan po ito ng paggagamot, bacterial ointment, drop, pwede pong ilagay agad para karoon agad ng agarang treatment at hindi na po magkaroon ng complication or further complication at problema sa mata. Usually po, ang bacterial infection na to ay karaniwang nangyayari, okay, sa first week pagkapanganak at sinasabi na isa sa mga cause nito ay during the time na nag-pass through or lumabas ang bata sa birth canal or sa puwerta ng nanay at chances are baka merong infection, vaginal infection ang nanay at yung infection na yon ay naipasa or nakuha ng bata. Kaya paglabas niya ay nagkaroon siya ng infection sa mata. Ito po ay common na isa sa piniprevent talaga na mangyari kapag ang bata ay ipinanganak. Kaya naman po, isa sa mga routine newborn care na ginagawa namin, pagkapanganak ng baby during the newborn care, nilalagyan po yan ng anaphylactic na bacterial ointment na inilalagay namin sa mata para kung meron man ay ma-treat agad at para din maiwasan ang pagkakaroon ng infection na ito. Or ang isa pang posibleng dahilan ay ang black tear duct or the black nasolacrimal duct. So ano ang nangyayari? Sabi nga black, 'di ba? So ito ay baradong tear duct, yung duct po na daanan ng luha ng baby or luha natin. Okay, yun po ay sa kondisyon na ito ay nagbara. Okay, may barado po siya kaya hindi po makadaloy ng maayos ang luha. Kaya nagkakaroon ito ng malapot na discharge or malapot na secretion na lumanandun at makikita ninyo sa mata ni baby na ito ay muta. Na posible din na ito ay may kahalong pagluluha, yung halos continuously or mapapansin ninyo na luha ng luha yung mata ng baby ninyo. Ang kondisyon na ito ay karaniwan kaya hindi naman kailangan ninyong masyadong mag-alala. No? Usually itong nakikita or nangyayari sa mga batang bagong panganak. Karaniwan naman dito ay nangyayari sa isang mata lang pero posible din naman na mangyari sa both eyes. No? Sa ganitong pagkakataon, ito naman po ay normal din na gumagaling. Nawawala lang din po yan kapag maayos ninyong inalagaan, hindi siya magkakaroon ng infection. So syempre, sasabihin natin, hindi naman to infection. O kaya lang, yun nga, may discharge siya at saka nagluluha. Pero hindi siya mapula. Kapag kasi ito ay pumula na, isa na itong senyales na hindi maganda. Kailangan nating masummarize kung ano yung mga dapat gawin home remedy kapag ito po hindi kailangan ng consultation ng doktor or habang po kayo ay nagkakaroon ng iba pang treatment sa inyong anak, ito po yung mga po pwede natin gawin. So number 1, kumuha po kayo ng tela na malinis, pwede din po ang gauze para pamunas ng luha o ng discharge ng baby yung lumalabas sa mata. Number 2, ang gagamitin nyo pong tubig, wag po hot, wag po yung malamig, okay, maligamgam na tubig, yun po yung pang doon nyo po ilubog or doon nyo po basain yung cloth, soft, dapat po soft, o kaya yung gauze at saka yun po yung ipupunas ninyo. Next, kailangan malinis ang inyong kamay at dahan-dahan ninyong i-massage ang area na ito dito sa may area na yan, okay, sa tear duct. Pwede nyo itong gawin more likely mga 6 na beses sa loob ng isang araw. Tips lang din, no? Pagka pinapaliguan nyo yung sanggol, iwasan nyo na magkaroon ng contact yung shampoo or kung yung bula na mapunta sa eye ng bata kasi mas lalo yung makaka-irritate sa mata ng baby nyo. At syempre, kailangan ninyong ikonsulta sa inyong doktor kung mapansin ninyo na nagkakaroon na ng infection. Sabihin natin kung ano yung mga senyales na kailangan na ninyo talagang ipa-check up sa doktor ang inyong mga anak. So kung kayo bilang mga magulang or ang mga tagapag-alaga po, carefully tingnan po ninyo ang mata ng inyong mga alaga or ng mga baby
kung ang baby ninyo ang mata ay namumula. Okay? Namumula yung itong ilalim na conjunctiva or yung portion na ng mata na tinatawag, yung puti po, yan ay tinatawag na sclera, na may kasamang discharge. Okay? Marami-raming discharge na parang mga nana sila. Tapos sobra yung paglabas ng luha. O kaya naman, ang mata ng baby ninyo ay hindi na halos maidilat, na para na rin siya posibilidad na baka meron na ring mga redness around the eyes, okay? Or meron ng mga pakonti-konting pamamaga. So yun ang mga 5 senyales na dapat ninyong i-watch out sa inyong mga baby, na kung saan kailangan nyo na siya talagang ipa-check up sa inyong doktor. At syempre, pinagkatiwala nyo na sa doktor ang inyong baby. So kung ano man ang ipinayo ng inyong doktor, kung ano man ang instruction niya na dapat ninyong gawin sa inyong baby, ay pakisunod lamang po, okay? Especially na po yung kung papaano maglagay ng ointment sa mata ng bata, ilang beses ba dapat nilalagay sa mata ng bata, papaano, madami ba, konti, saan ba ilalagay. At syempre, magbibigay ng order ang doktor for antibiotic kung ito nga ay infection or pwedeng ito ay infected na kaya ka binigyan ng antibiotic, bacterial ointment or drops man yan, or baka naman pine-prevent or parang prophylactic effect. Ibig sabihin ay para maiwasan ang pagkakaroon ng infection kaya ka bibigyan ng antibiotic ng inyong doktor. Yung baby pala, yung baby ang bibigyan ng antibiotic, no, lalagyan. So, dapat lang na kung hindi niyo alam, no, please, magtanong kayo sa doktor kung paano nilalagay at paano ang tamang paglalagay. Willing naman, especially mga pediatrician. Napakababait po nila at maalaga sila sa kanilang mga pasyenteng mga baby. Kaya willing po silang ituro sa inyo kung paano po ito gagawin ng maayos at tama. Common na nire-reseta ng mga doktor ay ang erythromycin, eye ointment or drops. Okay guys? So sana po ang video na ito ay nakatulong sa inyo at sana po ay naliwanagan kayo sa mga bagay na kailangan ninyong maintindihan, at hangad ko po ang kalusugan at ang safety ng inyong mga alagang sanggol. Sana po ay nakatulong ang video na ito para sa inyo. At yun lamang po mga ka-nerd. Kung nagustuhan nyo po ang video na ito, please don't forget to like at pakisubscribe naman kung hindi ka pa subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na mga video. So yun lamang po mga ka-nerds. Maraming salamat sa inyong, keep safe always and God bless. So hanggang dito na lang mga ka-nurse. Maraming salamat sa inyong time and hanggang sa susunod sa ulitin. Bye mga ka-nurse!